Samantala, nagtungo naman sa Cebu ang cast ng pelikulang Topak na unang ipinalabas at nakilala sa international audience. Ito'y para naman sa upcoming 2024 Metro Manila Film Festival ngayong Kapaskuhan. Kabilang sa nagtungo sa Cebu sina Arjo Atayde at Julia Montes kasama ang direktor na si Direk Richard Somes. Ang kwento ay umiikot kay Miguel na ginampanan ni Arjo Atayde, isang dating Special Forces operative na nagdurusa sa post-traumatic stress disorder. Ginampanan naman ni Julia Montes ang karakter ni Weng na isang street smart na babae na nasangkot sa mapanganib na sitwasyon na ito. Merong details na sinasabi na, ganito ang may PTSD. Ito yung mga triggers. Pero as a person na merong PTSD, ano nga ba yung pinagdadaanan nila? So hindi kasi siya natin natatakot. So we're just hoping and praying na start ng film na to, more than the blockbuster, more than the whatever na kikitain ng movie. We're trying to aim that na yung advocacy mas mag-last. The story na may mga bagay tayo hindi natatakot na sana this time around maging mas ready na tayo itakot yun. Kasi maraming may pinagdadaan ng ganyan. To sustain this, I think the film itself will sustain and remind people of mental health awareness. Pero for us to be able to continue it, I think amongst ourselves as individual citizens, that now we're aware we could spread it amongst ourselves, not just through movies but to our everyday lives. We've lost people close sa atin because of that illness in some other ways, Depende. Pero, ang nakikita ko kasi, we were all taught as Pinoy to be resilient. Palagi yan. Bagyo, sakuna, gera, be resilient, laban ng Pinoy. I need the mga action. I think this is the right time after ilang years na wala tayong action. Ako, itataya ko buhay ko sa Topak at sa mga artista ko na ubod ng galing. Lahat sila nagtrabaho. Lahat sila umarte ng tama. So ako, sinasabi ko lang, hindi na, tapusin na natin itong salitang to. Ganito na lang, para hindi na ako mag-expect. Manood kayo. Kung hindi nyo magustuhan, ibabalik ko 10 times sa pera. At yan ang ating showbiz news para sa araw na ito. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Val Divina Gracia. Asa Manay News.